Magandang araw sa inyong lahat. Tuturuan ko kayong mag-decode kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng mga sinasalita ng kaibigan nyo. Pag sinabi nga nila na malapit na sila, ito yung ibig sabihin yan. Di na to si Miguel man. Tawgang ko sa bala. Boy? Lapit ka na, boy? Lapit ako, boy. Lapit ako. Tapos sumpang. Pag sinabi naman nila na, try ko lang ah. Ay, harap si Miguel oh. Boy! Training ta ka rin, boy, sa ano, boy? Sa 6'1 ka rin, boy. Try ko lang. Try mo ah. Try ko lang. Mapod ka to. Try ko. Try mo, Geda. Try mo, boy ah. Try ko. Okay, sige, boy, sige, boy. Asay. Pag sinabi naman nila na, pas lang ko, nami, di gili sa, ano, sa Taglib Beach, o katawhay. Texan ko bala si Miguel, kaya paapason ko sa, boy, diin ka na, boy. Apas ka di, boy, sa Taglib Beach, boy. Kadto di, boy. Pas ka na. At ito, malupit to. Pag sinabi nilang, on the way na ako, ito yung ibig sabihin yan. Si Miguel man, nami, isang chimpo nga daan, no? Nami, isang hello, boy. Boy, din ka na. Gina pa kami di gaulat. Mga 3 na guro ko oras. On the way ka na, ha? Oh, boy. Padto na ko ah. Karon ako. Padto na ko. Wow! And lastly, pag sinabi nila na, kita island ta mga 8 o'clock, ito talagang ibig sabihin yan. Rina so? Boy, di ba ang istorya na? Ito alas 8, boy. Alas ano na di boy, oh? Nga bago ka lang nga, boy, oh. Kaya. Importante ka, abot. Brano ko lang yung guro ng abot, di? Ate, sala ko, boy, ah. Sorry, boy, ah. Sorry, boy.